Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin, Ibon at Iba Pa. Sa mga hindi pa po wala nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na ina-upload natin every week. At syempre para updated po kayo sa kaganapan sa mundo ng pag-ibon. Kasi every Thursday nag-upload po tayo ng video po. At yung FB page natin na Ibon at Iba Pa, pakipollow na rin po, like and share na rin po yung FB page natin. At maganda nakapalo kayo kasi minsan doon tayo nagbibigay ng mga update natin at syempre mamimigay tayo ng ibon. Pag naisipan natin mamigay ng ibon, namimigay po tayo ng ibon doon mga kaibon. Ngayong week na to mga kaibon, napakaganda at napaka-interesting ng pag-uusapan natin mga kaibon kasi ito ay makakatulong sa atin mga kaibon. Sa lahat ng mga ibon na experience din itong na-experience natin na ito at bibigyan natin ng diskarte ito mga kaibon. Alam ko lahat tayo mga kaibon nakaranas na magkaroon ng crack yung itlog ng alaga natin. Magagawan pa kaya ng diskarte yun mga kaibon o hindi na? Kaya yun yung pag-uusapan natin mga kaibon. I-share na naman natin yung idea natin regarding sa nangyari na nag-crack yung itlog ng alaga natin. Okay mga kaibon, bago natin i-discuss yung napaganda at napaka-interesting na topic na yan mga kaibon, syempre mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin mga kaibon. Okay, ngayon syempre mag-shoutout na tayo mga kaibon sa mga solid supporter natin. Pero bago tayo mag-shoutout mga kaibon, yung link po ng Shopee account natin na may tinda tayong patoka mga kaibon, nasa description po. Click nyo lang description, pupunta na po kayo agad sa Shopee account natin mga kaibon para maka-order ng mga patoka nyo mga kaibon. Okay? Ngayon syempre mag-shoutout na tayo sa mga kaibon na solid supporters natin. Shoutout una-una syempre sa korporasyon natin mga kaibon, PPSM Birds Incorporated, Kid Habinal, salamat sa suporta po, Darwin Lerona, Jonathan Doqueza, Arnold Sobri Venas, Rico Nilasca, TJ Mini Avery ng Muntinlupa, Mr. Jam at anak niyang si Hotaro ng Japan, kay Sir Dicky Lennon, DPJ Mini Avery, Aldrin Martinez, Dan Katian, Aunt Pauline Avery, Silver Magbanwa, Eli Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Opaline Dilute, Jobert Casal JTV, KJ Mini Avery ng Samar, Jumel from Gubat Sursogon, Darwin Lirona, Elmer Sinidosa ng Benaon Rizal, ENC Mini Avery, Clark Elizondo, Jao Rivera Avery ng Bamban Tarlac, Dian Wilson Sinosi ng Muntinlupa, Mark John Basco, Jaidet Ibunan ng Taguig, at Smiley Avery, at kay Kaibon Joel Velasco ng Caloocan. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon i-discuss na natin yung napakagandang topic natin mga kaibon, yung discarding malupit natin. At ituturo ko po sa inyo kung ano yung diskarte if may crack yung itlog ng ibon nyo. Kasi minsan hindi natin may iwasan yun mga kaibon lalo na pag naglipat tayo ng itlog o hindi kaya yung parisan natin is basal pair, minsan hindi na iwasan na magkakaroon ng crack ng itlog nila. At pagka nangyari yun mga kaibon, syempre hindi na mapipisa yung itlog, kaya gagawa natin ng paraan. Ituturo natin sa inyo ang technique na to mga kaibon para ma-save nyo yung inakay na yon o yung clutch na yon na may itlog na may crack. By the way pala mga kaibon, bago natin turo sa inyong technique na to mga kaibon, yung mga bumili para sa Shopee ngayon, ang update doon is automatic mga kaibon. Pag may code na nakalagay sa loob ng patoka, automatic panalo, kasi ilalagay na rin po natin doon kung anong ibon yung napanalunan nyo mga kaibon. Hindi lang yung Crimino, Short Split Opa ang ipamimigay natin. May mga ibon pa tayong ipamimigay para sa inyo mga kaibon.
Okay, bibigyan ko lang kayo ng update mga kaibon kasi yung iba nagtatanong kung bakit wala daw code sa loob. Ngayon gagawin na lang natin mga kaibon, pag may nakita kayong code, may nakalagay doon kung anong ibon na panalunin nyo, automatic ayun mga kaibon, panalo na po kayo. Okay, mga kaibon, itong diskarte na to, itong technique na to, kung makikita nyo, itong itlog na to may crack to, diba? Kung makikita nyo mga kaibon, may crack po yan. Okay mga kaibon, kung makikita nyo mga kaibon, di ba may crack po yan? Yan, pag ganyan po kasi may crack ang itlog ng alaga natin, usually hindi na po talaga magpipisayan kasi mapapasukan na po yun ng hangin at automatic mamamatay na po yung similya sa loob. Kaya aagapan po natin yan mga kaibon. Kung may nakita po kayong crack na ganyan sa itlog ng mga alaga nyo, gagawan po natin ng paraan yan mga kaibon para at least kahit papano may chance na mapisa o may chance na mabuhay ang similya sa loob ng itlog na to mga kaibon na may crack. Ang diskarte nito mga kaibon, ginagawa na po namin to sa Negros pa, sa Bacolod, kasi di ba mga kaibon galing tayong Negros. At sa Negros, pag sinabing Negros kasi mga tao doon mahilig sa manok. Syempre mahilig sa manok na panabong, nagbi-breeding. At high school pa lang tayo mga kaibon, alam na po natin yan yung pagbi-breed ng manok. Kasi mga sikat doon, si Nene Abelio, si Juancho Aguirre, yung mga sikat doon mga kaibon, yun yung mga sikat sa sabong doon unang panahon. Kaya yung mga technique nila minsan na ina-apply din natin sa pag-iibon natin mga kaibon. Ito, na-testing na rin natin to mga kaibon bago natin tinuro sa inyo. Gaya nga ng sinasabi ko parati, bago natin ipalabas o ituro sa inyo, tinatry muna natin mga kaibon. Hindi naman natin sinasabi na 100% effective to mga kaibon yung diskarte na to, pero at least mga kaibon, binibigyan natin ng tsansa na mabuhay ang similya sa loob ng itlog na to na na-crack. Mas maganda kung pag nakita nyo may crack, maagapan agad mga kaibon, kasi kung nakita nyo matagal na, like 5 days, mga ganyan mga kaibon, siguro mahirapan na tayong masabing mabubuhay pa o may chance pa na mabuhay ang similya sa loob, kasi nga napasok na yun ng hangin mga kaibon. Usually ano na yun, mababaog na yun mga kaibon, yung itlog or yung similya sa loob, hindi na po mapipisa. Pero sa discarding to mga kaibon, kung nakita nyo at na-aksidente na nagka-crack yung itlog, gawin nyo agad to mga kaibon, kasi malaking chance po na pwede pang mabuhay ang similya sa loob at mapisa pa yung itlog ng mga alaga natin mga kaibon. Ngayon mga kaibon, ituturo na natin kung ano ang discarding to para masubukan nyo rin at matesting nyo rin kung may nangyaring ganito sa itlog ng mga alaga nyo mga kaibon. Ang diskarte natin mga kaibon, ito ang tawag dito, nail polish, di ba? Ang tawag sa Negros nito Q-Tex eh. Q-Tex siguro brand yun. Pero ito yung ginagawa natin mga kaibon, ito yung diskarte natin. Maganda to mga kaibon i-apply pag umaga, tapos open yung lugar, o mas maganda tutok to rin sa electric fan para po yung chemical sa Q-Tex o sa nail polish na to hindi pumasok sa itlog ng alaga natin. Simple lang pong gagawin natin mga kaibon, ganito lang pong gagawin natin. Yan po, gaganituin lang natin mga kaibon. I-apply lang po natin yan sa may crack. Yan po, kung makikita nyo colorless kasi, iba yan yung crack kanina. Yan, i-apply lang natin dyan. Tapos mabilis lang naman kasi matuyo yan mga kaibon eh. Siguro mga 1 minute, itutok lang natin sa electric fan o sa open air, matutuyo yan within 1 minute mga kaibon. Pag natuyo 1 minute yan mga kaibon, doon na natin i-apply ulit yung
tinatawag nilang second coating. Hanggang second coating lang tayo mga kaibon, kahit nipisan lang natin. Kasi hindi naman kailangang makapal na makapal. Yan, tuyo na nga siya. Yan mga kaibon, second coating lang tayo mga kaibon. After ng second coating, siguraduhin natin matakpan lang yung na-crack na itlog. After second coating mga kaibon, patuyuin natin. Pag natuyo na yan mga kaibon, second coating, lagay natin sa patuka. Kasi maamoy ng mga alaga natin na parang may ibang amoy yung itlog, baka basagin pa nila o hindi na nila linliman. Kaya ilagay natin sa patuka mga kaibon para maamoy nila na ay galing lang to sa patuka, familiar sila sa amoy. Kasi ibang amoy ng cutex o ang nail polish, para baka hindi sila familiar, baka hindi na nila ituloy. Okay, ganyan lang po ang gawin mga kaibon. Siguraduhin na matuyo agad, tapos dalawang coating lang para hindi masyado makapal mga kaibon. Tapos focus lang tayo sa may crack, at pwede na natin after that, paglagay sa patuka, pwede natin ibalik sa naglilimlim nating mga alaga mga kaibon. Kasi ito tested and proven na ito sa Negros mga kaibon, sa mga manok natin doon nung una na nagbe-breed tayo. Pag may mga crack, ito yung ginagawa natin, tapos binabalik sa incubator. Sa awa ng Diyos, napipisa naman mga kaibon. Okay? Sana mga kaibon, nakabigay na naman tayo ng isang makabuluhang tip o technique sa inyo mga kaibon, kung paano diskartehan yung may crack na ibon ng alaga natin mga kaibon, o may crack na itlog ng mga alaga natin ng mga kaibon. Sana nag-enjoy kayo mga kaibon. Salamat po sa suporta nyo talaga mga kaibon. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay at pamilya nyo mga kaibon. See you next time po. Ibon at iba pa. Maraming salamat.